Mga kaibigan, narito po ang isang binibini na maglalahad sa atin ng kanyang kasaysayan upang kapulutan ang aral sa buhay. Siya po ay si Dolly. Isa po akong nurse. 3 taon na ako nagtatrabaho sa isang ospital nung kunin ako ni Briggs para maging private nurse ng mami niyang may sakit. Nobyo ko si Briggs at aaminin ko dahil sa labis kong pagmamahal sa kanya, ako ang gumawa ng paraan upang mapansin niya ako at tigawan. Kaya naman ang kunin niya ako upang alagaan si Mami Pilar ay labis kong ikinatuwa. Pakinggan po ninyo ang aking kwento. Salamat sa pagbisita mo sa akin, Dolly. Mami, hindi po kayo basta binisita lang nitong mahal ko. Anong ibig mong sabihin, Briggs? May iba bang dahilan ang pagparito ni Dolly? Opo, Mami Pilar. Ano yun? Pakakasal na ba kayo? Ay, mabuti. Upang makita ko pa ang aking magiging apo. Ang mami talaga, hindi pa po kami pakakasal. Mula ngayon, si Dolly na po ang magiging nurse nyo. Siyang mag-aalaga sa inyo. Talaga, Dolly? Opo. Ay, Pinag-resign po ako ni Briggs sa pinapasukan kong ospital para po maalagaan kayo. salamat naman at pumayag ka. Siyempre naman, papayag siya dahil mahal niya ako. At mahalaga sa akin ang mga mahalaga sa iyo, Briggs. Masaya ako at makakasama na kita ngayon, Dolly. Hindi na ibang tao ang mag-aalaga sa akin at magmamalasakit. Wow, talagang piyesta tayo ngayon, paring Briggs. Man, Ang dami nating iinumin at pulutan. sabi ko naman sa iyo, Dave, di ba? Babawi ako. Sa ilang linggong hindi ko pag-inom ng alak. Dahil sa pag-aalaga ko kay Mami Pilar. Bilib ako sa'yo. Ang lakas mo kay Dolly. Ako pa? Akalain mo, iniwan niyang ospital para sundin ka. Teka, inom lang ako. Alam mo pare, mas malaki kasing pinapasweldo ko sa kanya sa pag-aalaga niya kay Mami Pilar. At palagi pa niya ako makikita at makakasama. Alam mo naman, patay na patay sa akin ang babaeng yun. Anong plano mo ngayong nasa inyo na si Dolly? Ay, ano pa? Eh di yung sinabi ko sa'yo. Talagang itutuloy mo yun? Natural! Alam mo, ako lang dapat magmana ng kayamanin ni Mami Pilar. Ako lang. Bagay, kahit ako lumagay sa katayuan mo, hindi rin ako papayag na magkaroon ng kahati sa mamanahin ko. Teka, alam na ba yun ni Dolly? Sasabihin ko pa lang. Pero sigurado naman ako papayag yun. Dahil hawak ko ang puso niya. Oh, kumusta naman ang trabaho mo sa mami ni Briggs, anak? Ayos naman po, Nay. Mabait si Mami Pilar. Tsaka hindi mahirap pasunurin sa mga instruction. O kayo ni Briggs. Nay, kung yung inaalala nyo, baka nakalimutan ko na yung pangako ko sa inyo. Hindi po. Kahit na mahal ko pa si Briggs, gusto ko pa rin tuparin yung pangako ko sa inyo. Na yun ay walang iba, kundi ang ikasal ng malinis. Ay, salamat naman, anak. Para din naman sa'yo. Kaya gusto kong ingatan mo ang sarili mo. Upang kung sakali mang hindi kayo magkatuluyan niyang si Briggs, malinis ka pa rin. Nay naman, huwag nyo naman sabihin na hindi kami magkakatuluyan. Mahal na mahal ko po si Briggs. Ang sabi ko, kung sakali, walang masama anak na maging handa ka sa mga bagay na maaaring dumating. Ang gandang kwintas nito, Briggs. Mahal ito, no? Nagustuhan mo? Okay lang. Basta para sa'yo. Salamat. At higit pa dyan, Dolly. Higit pa dyan ang ibibigay ko sa'yo kapag nakasal na tayo. Ibig mong sabihin,
balak mo nang magpakasal tayo? Oo naman. Pagkatapos na maisagawa natin ang binabalak ko. Ha? Anong binabalak mo? Alam mo kasi, gusto ni Mami Pilar na yung 50% ng kanyang yaman ibigay sa charity. Ha? Sinabi niya sa akin yun, kaya nalaman ko. At yun ang ayoko mangyari. O anong gagawin mo? Kailangan mo wala na siya. Habang hindi pa niya na ipapagawa sa abogado ang gusto niya. Ano? Gusto mong mawala ang sarili mong ina? Makinig ka, ha? Alam mo, hindi ko sa tunay na ina. Ampun niya lang ako. Matandang dalaga si Mami Pilar. At 10 taon ako nun nang ampunin niya ako. Ano? Kaya okay lang sa akin. Kahit mawala pa siya. Briggs! Madali lang naman ang gagawin natin, di ba? Ha? Teka. Eto. Itong boteng nakikita mo. O anong laman yan? Ito yung iahalo mo sa pagkain ni Mami. Para unti-unti siyang manghila. Akong gagawa? Siyempre! Sino ba naman? Di ba ikaw ang nurse niya eh? Pero, nabawasan ko nito ang konti dahil napainom ko na sa kanya yung iba. Kaya nga, medyo mahina na siya ngayon. Dali, tulungan mo na ako. Para din naman sa atin to eh. Kapag nakuha ko ng lahat ng yaman ni Mami, mabibigyan kita ng ingranding kasal at isang maginhawang buhay. Hindi naman ako naghahangad ng ingranding kasal. Kahit simpleng buhay at kasal lang, okay na yun sa akin. Basta kasama lang kita. At isa pa, masama yung gusto mong gawin. Kasalanan yun. Eh, ayoko naman ng ganong buhay lang, Dali. Ang gusto ko, marangyang buhay ang maibigay ko sa'yo. Pati na sa mga magiging mga anak natin. Kaya sige na, pumayag ka na. Pero, Yun ay kung talagang mahal mo ako. Gagawin mo ang sinabi ko. Napakasama niya. Matapos yung kupkupin at bigyan ng magandang kinabukasan ni Pilar, ito pa ang igaganti niya? halos hindi nga ako makapaniwala, Nay, na ganito kasama yung lalaking minahal ko. Baligtad ng ugali niya sa maganda niyang muka. Wala siyang kwentang tao. Layuan mo na siya, anak. Pero inay, mahal ko po siya. Mahal na mahal ko. Kaya handa kang gawin ang gusto niya, ganun ba? Anak naman, matakot ka sa Diyos. Isa kang nurse, katulong ng doktor upang magdugtong ng buhay, hindi upang pumatay. Inay, Iwan mo lang lalaking yun. Ipapahama ka lamang niya. Baka nga ginagamit ka lamang niya upang matupad ang masama niyang balak. hindi ko po siya maaaring iwan. Dali! Kawawa si Mami Pilar. Kapag ginawa ko yun, tiyak na hahanap si Briggs ng ibang nalason sa kanya. Kung ganun, anong gagawin mo? Ayon sa pagsusuri, lason nga ang laman ng boteng ito, Dali. O Diyos ko. Kung gusto mong tulungan ng mami ng nobyo mo, kailangan ipaalam mo sa kanyang katotohanan para maingatan din niya ang kanyang sarili, lalo na pag wala ka sa bahay nila. Oh, Doc Jimwell. Kailangan sabihin mo rin ito sa kinauukulan. Pero dapat malaman ito ng kinikilalang mami ni Briggs. Oh, napakasakit, Doc. Bakit ganito pang lalaking una kong minahal? Siguro, hindi talaga siya para sa iyo. Magpasalamat ka na rin na habang maaga. Nalaman mo ang tunay niyang ugali. At makapagliligtas ka pa ng isang nilikhang wala namang kasalanan. Ang sarap palang magluto ni Dali, Briggs. Dami ko nakain. Talaga? Parang gusto ko pa eh. Huwag kang mag-alala. Sasabihin ko sa kanya
Pabaunan ka mamaya pag uwi mo. Nasaan nga pala siya? Nasaan pa? Di pinapakain si Mami. Ibig mo sabihin, nakumbinsi mo siya? Nangihina na si Mami, kaya sigurado ako, ginagawa na ni Dali yung gusto kong magyari, ha? Galing mo talaga, pare. Lahat ng gustuin mo, nakukuha mo. Di, kapag wala na si Ma'am Pilar, pakasalan mo na si Dali. Hindi ah. Ha? Nuko, di ko siya mahal. Ginagamit ko lang siya para sa bala ko kay Mami Pilar. Kaya pag nagawa niya na yon, goodbye na siya para sa akin. Bakit ganon, Dali? Akala ko ba nangihina na si Mami? Bakit ang makita ko sa kanina, parang lalo siyang lumakas? I'm sorry, Briggs. Pero hindi ko kayang gawin yung gusto mo. Ano sinabi mo? Ulitin mo nga! Hindi ko kayang gawin. Ang iniutos mo, lasunin ko ang babaeng umampon at nagpala sa'yo. Walang hiya ka! Pinaniwala mo akong susundin mo ako. Yung pala, niloko mo lang ako, ha? Tama na yan! Itigil mo na ang pananakit kay Dali. Mami Pilar, nakakatayo na kayo? Oo, dahil pinagaling ako ni Dali. At matagal ko na ring alam ang maitim mong balak. Mami, Isa kang ahas, Briggs. Matapos kitang kupkupin, pagpabalakan mo pa akong patayin. magpapaliwanag po ako. Sige na, Mamang Polis. Hulihin niyo na ang lalaking ito. Naku, sir, hindi. Huwag po. Ayoko. Hindi ako sasama sa inyo. Ayoko! Ang hayop na yun. Sinaktan ka pa. Hayaan nyo na siya, Inay. Total nakakulong na siya. Pasensya ka na sa mga nangyari, Dali. Okay lang po yun, Mami Pilar. Basta importante, ligtas kayo. Pero nasasaktan at nalulungkot ako. Dahil ngayon, mag-isa na lang ako. Huwag kang mag-alala. Madalas ka naming dadalawin ni Dali. Hindi kaya maaaring dumito na lang kayo? Po, Ituloy mo na lang ang trabaho mo sa akin, Dali. Akala ko, makakasama na uli kita sa ospital. Hindi pa rin pala. gusto kasi ni Mami Pilar na magtrabaho pa rin ako sa kanya. Sa bagay, okay yun. Mag-isa na siya at matanda na. Talagang kailangan na niya ng tapat na makakasama. At ikaw yun, Dali. Kaya lang, baka hindi mo makalimutan dito si Briggs. Wala na siya sa puso ko, Doc Jimwell. Mula pa nang malaman ko yung maitim niyang bala kay Mami Pilar, nagbago na yung damdamin ko para sa kanya. Lalo pang nawala ang pagmamahal na yun nung marinig ko yung usap-usapan nila nung kaibigan niya si Dave. Salamat naman. Ngayon, may chance na ako. Ha? Anong ibig mo sabihin, Doc Jimwell? Noon pa, may damdamin na ako sa iyo, Dali. Oh. Pero dahil may boyfriend ka na, inilihim ko na lang ito. Pero ngayong wala na kayo, wala na rin makapipigil sa akin para bigyan laya ang damdamin ko sa iyo. Naging mabilis ang paglimot ko kay Briggs. Hindi lang dahil sa masama niyang ginawa, kundi dahil na rin kay Jimwell. Tunay ngang ang makagagamot sa isang pusong sugatan ay isang pusong nagmamahal. Ako si Dali. Ito ang aking buhay. Narinig po ninyong isang kasaysayan at naway kinapulutan nyo ng aral sa buhay. Mga nagsiganap, Chiquit del Carmen Amor, Maynard Landicho, Jenaline de la Cruz, Janelle Benjamin,
at Rosana Villegas sa papel na Dolly. Naglapat ng angkop na tunog Jerry Mutia sa musika ni Buboy Salonga. Supervisyong teknikal Bong Muyar at Eric Lucero. Creative Consultant Phil Cruz. Production Assistant Anching Cruz. Ito'y mula sa panulat ni Telma Corporal Alcantara. Sa direksyon, Salvador M. Royales. Ito ang aking buhay.